Welcome back to my YouTube channel. Punta tayo sa file manager. And then phone storage. Pindutin yung picture. Pindutin yung select at pumili ng picture. Pumunta sa SD card at pindutin yung paste. Yun, okay na. Sa video naman tayo. Back. Pumunta sa video. Pumili ng video. Select. Then cut. Pindutin yung cut para malipat. And then pumunta sa SD card. Pumunta sa camera. Then paste. Okay na siya. Thanks for watching.